walk with the Lord in the light of His word. What a glory He sheds on our way. While we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a shadow can rise, not a cloud in the skies, but His smile quickly drives it away. Not a doubt nor a fear, not a sigh nor a tear can abide while we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Not a burden we bear, not a sorrow we share, but our toil He doth richly repay. Not a grief nor a loss, not a frown nor a cross, but is blessed if we trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. But we never can prove the delights of His love until all on the altar we lay. For the favor He shows and the joy He bestows are for them who will trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Then in fellowship sweet we will sit at His feet, or we'll walk by His side in the way. What He says we will do, where He sends we will go. Never fear, only trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Let's pray. Salamat o Diyos sa pag-remind ninyo sa amin kahit sa isang awitin na ang susi ng isang buhay na makabuluhan sa inyong harapan ay ang pagtitiwala sa inyo, pananalig sa inyo at pagsunod sa inyong salita. At tulungan ninyo kami sa aming pagbubulay-bulay ngayon. Naway maunawaan namin ang Christian life. Ang Christian life ay taliwas sa ipinapangaral ng maraming mga grupo na siksik-liglig, umaapaw na misquote and misinterpretation of that passage to mean na ang Christian life ay puro masaya, puro pagpapalang material at lalago ang kabuhayan, lahat ng mga materialistic na mga blessings na ipinangako. Nawa po ay maunawaan namin that the Christian life is basically a journey across the wilderness, a desert na typified noong pag-alis ng mga Israelites mula sa Ehipto papuntang lupang pangako. They had to go through a wilderness. Ilang nawa po ay maunawaan namin that that is the Christian. Mula sa aming
mula dito sa mundo papunta sa bagong langit at bagong lupa, ay kinakailangang tawirin namin ang disyerto ng buhay. At kami ay umaasa lamang sa inyo. Salamat po, Diyos. In Jesus' name. Amen. Deuteronomy chapter 2 verse 7. Deuteronomy chapter 2 verse 7. Ito po yung pagbabalik tanaw ni Moises noong ang mga Israelita ay malapit nang pumasok sa lupang pangako. Nagbalik tanaw si Moses. At pag-aaralan natin ito sa kadahilanan ang sinasabi ng Colossians chapter 2 verse 16, ang lahat ng mga kaganapan sa lumang tipan ay anino sa mga bagay na darating. So, ang mga bagay na yon ay nakasulat, nakatala para sa ating instruction, para tayo ay matuto. Kaya ating pag-aralan ngayon, tingnan natin ang Christian journey. Kung meron pang nag-iisip ngayon na ang Christian life ay nagbibigay sa atin ng katiwasayan sa buhay. Diba? Maraming mga gustong maging Christian kasi lalago ang negosyo, uunlad ang buhay. Kung yan po ang reason ninyo sa pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo, hindi kayo magtatagal kasi ang Christian life ay punong-puno ng ng mga pagsubok. Ang Christian life ay punong-puno ng hamon. At hindi po talaga nangako ang Panginoon sa Biblia na kung ikaw ay maging Christian, ang buhay mo ay uunlad at lalago. Ang pag-unlad ng ating buhay ay ibang usapan yan, stewardship yan na kung italaga talaga ng Panginoon na umunlad ang buhay mo, ang mapagkakatiwalaan sa maliit ay mapagkakatiwalaan sa malaki, kabilang pa rin yan sa pagkasubirano ng ating Panginoon. Ang ipinangako ng Diyos is anuman ang sitwasyon natin dito sa buhay, sapat ang biyaya ng Panginoon. Whether matiwasay ang ating kalagayan or challenge, mga kapatid, walang pangangailangan na hindi kayang tugunan ng ating Panginoon. So yun po ang Christian life. Ang sabi ng Panginoon, I will never leave you nor forsake you. Pero hindi po talaga totoo na pag ikaw ay maging Christian, ikaw ay yayaman. Hindi po talaga yan totoo. Wala po talagang pangako ang Panginoon. And yet, marami pa rin hanggang ngayon na para bang binabribe nilang Panginoon, kaya sila ay naglilingkod sa Panginoon at lumalapit sa Panginoon dahil iniisip nila na ang Panginoon ang magbibigay sa kanila, sa kanilang mga wishes sa buhay. Si Jesus nga, wala kang matutulugang maayos. Kuha natin ang mga apostles nga, naghihirap nga dito sa mundo. Wala namang yumayaman sa kanila. So, ang paglago ng ating buhay, financial, ang pinag-uusapan ay ibang usapan yan. May mga principle ang Biblia patungkol dyan at kung ano ang portion of blessing na ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin, gampanan natin ito ng maayos at maging mabuting katiwala tayo. Pero wala pong kinalaman yan sa pagiging Kristiyano. Kasi kung may kinalaman pa yan sa pagiging Kristiyano, hindi Kristyan lang sana yung mga mayayaman dito sa mundo. Bakit ang mga inchik mas mayaman pa kaysa sa mga Kristyan? Hindi nila kilala ang ating Panginoon. Di ba? Bakit ang mga Hapon mas mayaman pa kaysa mga Kristyan? Hindi po talaga iba-ibang usapan po ang pagdating sa sa material blessing, material wealth. It has nothing to do with Christianity. Because if it has something to do with Christianity, Christian lang sana ang mga mayayaman dito sa mundo. Alam natin na ang mga inchik na hindi nga kumikilala kay Kristo, mas mayaman pa sila kaysa sa atin. So wala pong kinalaman yan sa Christianity or hindi. Ang Christianity po natin ay may kinalaman sa ating kaluluwa na dating alipin sa kasalanan, dating makasalanan, nasa ilalim ng puot at galit ng Diyos, at niligtas ng ating Panginoon sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Hesukristo at kanyang katuwiran. Yun po ang Christianity. At habang hinihintay po natin ang pagbalik ng Panginoon or ini-spend natin ang ating journey dito sa mundo, tayo po ay namuhay ayon sa salita ng Panginoon. That is Christianity. That is the Christian life. Okay? Deuteronomy chapter 2 verse 7. Ang sabi po dito,
sapagkat pinagpala ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawa ng iyong kamay. Kaniyang nalalaman ang iyong paglalakbay dito sa malawak na ilang. Tama ba ang pag-pronounce ko sa Tagalog? Ilang or ilang? Ilang. Desert, no? Okay. Ang Panginoon mong Diyos ay nakasama mo nitong 40 taon at ikaw ay di kinulang ng anuman. Ikaw ay di kinulang ng anuman. Ang kinausap ni Moses dito ay ang mga Israelites. Ang paglalakbay ng Israel mula Egypt hanggang sa lupang pangako sa Kanaan ay nagre-represent at nag-i-illustrate, mga kapatid, mga kaibigan, sa paglalakbay ng mga mananampalataya dito sa mundo, dito sa kasalukuyang buhay natin dito sa mundo, patungo sa lupang pangako, sa bagong langit at bagong lupa. Anino lang iyon. Kumbaga, picture iyon ng ating paglalakbay dito sa mundo. Ayon pa kay Paul, we are pilgrims and strangers of this world. Tayo ay mga manlalakbay lang dito sa mundong ito. Kailangan, kung ang mga Israelite mula sa Ehipto papuntang Kanaan, papuntang lupang pangako, kinakailangang tawirin nila ang ilang, ang disyerto. Tayo din dito sa mundo, kinakailangang tawirin natin ang mga hamon sa buhay natin. Kinakailangang tawirin natin ang disyerto sa buhay natin dito sa mundo. At ang mga Israelites, habang sila ay tumawid mula Ehipto papuntang lupang pangako, sila ay nakadepende lamang sa ating Diyos. Ay ganun din sa atin. Umaasa lang tayo sa biyaya ng ating Panginoon. At umaasa lang tayo sa salita ng Diyos na siyang gumabay sa atin sa ating paglalakbay dito sa mundo. Meron pong specific instruction ang Panginoon sa Israelite na ang mga lupa daw na kanilang madadaanan, particularly ang Edom, mga Edomites, hindi daw nanasain nila ang lupa, ang property ng Edomites. Kasi merong ibinigay ang Panginoon na mas magandang lupa, ang lupang pangako. Tayo din dito sa mundo, hindi natin nanaisin ang mga kayamanan. Diba, aanhin natin ang mga kayamanan na kung babasahin natin ang Book of Ecclesiastes, hindi talaga nagbibigay sa atin ng ng satisfaction. Hindi talaga nagbibigay ng satisfaction. Sapat ang biyaya para sa atin. Sapat ang biyaya para sa atin. Kung ikaw ay mayaman na mayaman, 10 ang bahay mo, matitirhan mo ba yan lahat? Diba? Sa dinabi-dabi ng mga ukay-ukay ngayon, nasusuot mo ba yan lahat? Diba? Pinakita yung 3,000 pairs of shoes ni Imelda Marcos, pero sa totoo lang, 5 lang ang paulit-ulit yung sinusuot noon. Sa 3,000 pairs of shoes, pinakita talaga yung 5 eh. Halatang-halatang yun ang paborito niyang sinusuot kasi may bakas ng ng used. Yung iba ay pang display lang. Wala talaga, mga kapatid, mga kaibigan. Ang tiyan natin ay ganito lang kalaki ang ating tiyan. So, sisiksik natin lahat ng pagkain dyan. We do not need so much wealth. Ang atin is mag-ipon tayo ng kayamanan sa langit. Mag-ipon tayo ng kayamanan sa ating Panginoon. Ang alam ng Diyos kung nasaan tayo ngayon, tayo ay naglalakbay papunta sa lupang pangako. Alam ng Diyos ang ating pangangailangan at ang Diyos ay merong kapangyarihan na isupply niya ang ating pangangailangan. Siya ay kasama natin. Paniwalaan natin yan. Siya ay kasama natin. At nangako ang Panginoon na i-provide niya ang ating pangangailangan ayon sa kanyang kalooban. Kaya tayo ay sumunod sa kanya at magtiwala sa kanya, magbigay galang sa kanya. So, 3 W po ang ating pag-aaralan ngayong hapong ito. Una is wilderness. Kasi yun ang binanggit. Ito yung 3 W na prominent sa Deuteronomy chapter 2 verse 7. Pangalawa, walking. Walking. Paglalakbay ang sinabi sa Tagalog, pero walking. Hindi po riding. Hindi riding. Walking. Ang mga Israelites kinakailangang maglakad. Hindi riding. Hindi joyride ang ating journey dito sa mundo. Ipapaliwanag natin yan mamaya. At pangatlo, itong salitang watch. Sa kanilang walking, sa kanilang journey, ang Panginoon ang nagmamasid sa kanila, nakatingin sa kanila.
Nagbabantay sa kanila. So, tatlo po ang ating pag-aaralan. And this describes the Christian life. This is wilderness, this is walking, and this is watch. Ang Panginoon ay nagbabantay sa atin. Sumasama siya sa atin. Unahin po natin ang unang punto. Kasi nasabi ng ating teksto, Deuteronomy chapter 2 verse 7, sapagkat pinagpala ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawa ng iyong kamay, kaniyang nalalaman ang iyong paglalakbay dito sa malawak na ilang. Walking yan eh. Paglalakbay sa Tagalog. Ang Panginoon mong Diyos ay nakasama mo nitong 40 taon at ikaw ay di kinulang ng anuman. So, 3 W's. Wilderness, walking, and watch. Ang Panginoon ang nagbabantay sa atin. Unahin natin ang wilderness. The vast, kung ano ang wilderness sa Israel, di ba, bago sila makarating sa lupang pangako, kinakailangang tawirin nila yung ilang, yung wilderness. Mainit yun. Can you imagine? Siguro si Ate Emily, maka-imagine kasi andun siya galing. Talagang mainit yun, mainit. Wala ngang mga puno siguro, no? Wala talaga. Talagang mainit talaga yun. Sa araw, sa gabi, tapos meron, according to studies sa wilderness, doon nakatira yung mga scorpion, di ba, yung mga nangangagat, yung mga mga snakes din, mga viper snakes. Andun sa wilderness. Kung ano ang wilderness sa Israel, ganon din ang mundo sa atin. Ganon dapat ang mundo sa atin. Hindi dapat natin ituring itong mundo na ito na paraiso, na parang in love tayo dito sa mundo. Ang sinasabi po ng James chapter 4, ang kaibigan ng mundo ay kaaway ng Diyos. Nakuha po natin. Dapat, kung ano ang wilderness sa bayan ng Israel, dapat ang mundo ay ganun din sa atin. Hindi tayo attached sa mundong ito. Hindi tayo in love sa mundong ito at ang mga entertainment ng mundong ito. Hindi dapat. Ang wilderness po ay barren, wala pong tanim, wala talaga, no food. Para sa paglalakbay, ang Panginoon pang nag-provide sa kanila ng mana araw-araw. Di ba, umulan ng mana mula sa langit, kinakain na lang. And then yung quail din, yung karne, pinaulanan sila ng ating Panginoon. Wala talagang pagkain doon sa wilderness, walang tubig. Pero ang Panginoon ang nagbigay sa kanila ng tubig mula sa bato. Lumabas yung tubig mula sa bato. Dito din sa mundo, walang pagkain para sa ating kaluluwa. Ano bang pagkain para sa ating kaluluwa dito sa mundo? Si Vice Ganda? Ano? It's showtime? Anong pagkain para sa ating kaluluwa dito sa mundo? Yeah, salita ng Diyos. Galing yun sa Panginoon natin. Pero dito sa mundo, ano ba? Meron bang pagkain na makakapag-satisfy sa ating kaluluwa dito sa mundo? Wala. Walang kapayapaan dito sa mundo. Wala talaga. Huwag nating ituring ang anumang bagay dito sa mundo na magbibigay sa atin ng satisfaction sa ating puso at isipan. Wala po. Kahit pa siguro ikaw ay nakatira sa Boracay, Alamansyon, Paraiso, darating din ang panahon na ikaw ay magsasawa din. Wala talaga. Wala. No food. Walang satisfaction. Dito ang disyerto po ay mainit at tuyo. At sa kanilang paglalakbay mula sa Egypt papuntang Promised Land, ang daming pagsubok ang kanilang nararanasan. Dito din sa mundo, marami ding pagsubok ang ating mararanasan sapagkat dinidescribe sa Ephesians chapter 6 ang pana ni Satanas, ang pana ng devil. Pag sinabing pana, hindi yan haplos lamang at daplis lamang na dumarating sa atin. Ang pana po, mga kapatid, ay intended upang tayo talaga iwasakin at saktan. Meron bang pana na parang kagat lang ng lamok? Brother Gani? Wala po. Walang pana na parang kagat ng lamok. Asan yan? Sa Ephesians chapter 6 yan eh. Chapter 6 verse pa? Asa? Pakihanap. Ephesians chapter 6. Yung spirit, armor of God. Pana, that is a picture of a fatal weapon of the enemy. Talagang pana siya fatal. Sa verse 11. Verse 11. Pakibasa, Jeff. 11. Ito ba yun yung put on the full armor of God so that you will be able to stand firm against the schemes of the devil. Okay.
Oh. Patuloy. Meron. Meron yan. Yung shield of faith. The fiery darts of the enemy. Meron. Meron 16. 16. In addition to all, Oh. taking up the shield of faith, Mm. with which you will be able to extinguish all the flaming arrows of the evil one. Naku, hindi lang araw na matulis, kundi araw pa na nagliliyab daw. Nagliliyab. So, this is a picture of danger, mga kapatid. This is a picture of danger. Ganito din naman ang naranasan ng mga Israelites doon sa wilderness. They were really vulnerable to fiery afflictions and danger. Pero iningatan sila ng Panginoon. Tayo din sa ating paglalakbay dito sa mundo. We are vulnerable sa lahat ng pana ng dyablo. At talagang pag napapana tayo, ang problema kasi is nai-inlove tayo sa pana eh. Para siyang nakakalason. At ang paglason ay talagang na-attach tayo dito sa mundo. But little do we know that it's really poisonous sa ating buhay, sa ating kaluluwa. Ang paglalakbay ng mga Israelites mula sa Ehipto papunta sa lupang pangako ay nakakapagod. Nakakapagod. Yung climate nga lang, yung init, kung ma-imagine niyo yung init, disyerto po yun. Masasabi talaga nating manghihina ang ating katawan. Mapapagod talaga. Pagod yung mga Israelites for 40 years. Pero iningatan sila ng Panginoon, sinustain sila ng Panginoon. Ganyan ang picture ng ating paglalakbay dito sa mundo. Kaya sana po ay itigil na po natin yung kaisipan na kung tayo ay maging Christian, ang buhay natin ay sasagana at uunlad at wala na tayong problema. At kung magka-problema tayo, ang Panginoon ang ating sisisihin. Tatalikod tayo sa Panginoon, magtatampo tayo sa Panginoon dahil akala natin yun ang pangako ng Diyos. Hindi po yan ang pangako ng Diyos. Ang pangako ng Panginoon dito sa mundo, maraming mga kapighatian bago tayo makapasok sa kaharian ng Diyos through much tribulations. Acts chapter 14 verse 22. Through much tribulation, papasok tayo sa kaharian ng Diyos. Acts chapter 14 verse 22. Paki-turn there. Ang sabi po dito, Acts chapter 14 verse 22. Okay. Na pinapalakas ang mga kaluluwa ng mga alagad at pinapatatag ang loob nila na manatili pa sa pananampalataya at sinasabi na sa pamamagitan ng maraming kapighatian ay kailangang pumasok tayo sa kaharian ng Diyos. Sa pamamagitan ng maraming kapighatian. Can you imagine ha, disyerto yun? Talagang nakakapagod yun. Often, tayo ay manghihina along the way. But the wonder of it all is that natawid ng mga Israelites ang disyerto at napasok na nila ang lupang pangako. At tayo din ay makakatawid sa ating paglalakbay dito sa mundo. Ang Christian ay talagang hindi siya komportable dito sa mundo. Hindi siya komportable dito sa mundo. Maraming pagsubok dito sa mundo. Ang kamangha-mangha lang is that ang kapayapaan na hindi maipaliwanag ng pag-iisip ang gumagabay sa atin. Philippians chapter 4 verse 6 and 7. Nasabi dito sa Philippians chapter 4 verse 6 and 7. Sabi po dito, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi maabot ng pag-iisip ang mag-iingat sa inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Ang paglalakbay po ng mga Israelites doon sa ilang mga kapatid ay dangerous. Wilderness is really dangerous. Dito din sa mundo. Ano ang description ng kaaway natin dito sa mundo? 1 Peter chapter 5 verse 8. Ano ang description ni Satanas na kaaway ng ating kaluluwa? 1 Peter chapter 5 verse 8. Sabi po dito, magpakatino kayo, magbantay kayo, ang dyablo na inyong kaaway ay tulad ng liyong gumagala at umuungal at humahanap ng kaniyang malalapa. Hindi po nakikipaglaro si Satanas sa atin. Ang kaniyang motive talaga is lapa. Humahanap siya ng malalapa. Distraction.
Yun din ang sinasabi ng John chapter 10 verse 10, the enemy comes to kill, to steal, and to destroy. At madalas dito sa mundo, hindi natin alam kung ano ang ating gagawin. Hindi natin alam kung ano ang ating gagawin. Ang mga Israelites din, sa lawak ng disyerto, hindi nila alam kung saang direksyon sila patungo. Hindi ko alam kung may mga compass na at that time na na-invent. Parang wala pa siguro eh. Sa lawak ng disyerto, saan kaya sila pupunta? Oh. Ang Panginoon ang kanilang gabay. 'Di ba yung pillar of cloud by day and pillar of fire by night? Ang Panginoon po ang kanilang gabay. Maliban na lang kung gabayan sila ng Panginoon, sila ay maliligaw doon sa wilderness. Hindi sila makakarating sa lupang pangako. At dito din sa mundo, maliban na lang kung gabayan tayo ng ating Panginoon, hindi tayo magtatagumpay sa ating paglalakbay dito sa mundo. Salamat na lang ang salita ng Panginoon ay mabiyaya niyang binigay sa atin. Ito po ang gabay natin sa ating paglalakbay dito sa mundo. Yun ang unang punto, wilderness. Pangalawa is walking. Balikan po natin ang ating teksto. Generic ang sinabi di doon, paglalakbay, pero paglalakad ang salita talaga doon, paglalakad po. Sabi Deuteronomy chapter 2 verse 7, sapagkat pinagpala ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawa ng iyong kamay, kaniyang nalalaman ang iyong paglalakad dito sa malawak na ilang. Paglalakad po. Ang sinasabi po ng word dyan, ang Panginoon mong Diyos ay nakasama mo nitong 40 taon at ikaw ay di kinulang ng anuman. Una nga naman, hindi sila sumakay ng kamelyo. Hindi sila sumakay ng limousine, ng Pajero, ng Mercedes. Hindi nga sila sumakay ng kabayo or asno. Sila po ay naglakad. At ang lahat ay kinakailangang maglakad. Ang lahat po ay kinakailangang maglakad. Wala pong masasabi nating royal road. It was a very rough road of the desert. Walang komportableng transportation ng kanilang paglalakbay. Tayo din dito sa mundo. Hindi tayo pinangakuhan ng joyride sa ating paglalakbay dito sa mundo, kundi paglakad, maglakad tayo. At papaano tayo lumakad? Lumakad tayo sa pananampalataya. We must walk by faith. And every day, lumakad tayo ayon sa example ng ating Panginoong Hesus kung papaano siya lumakad. 1 John chapter 2 verse 6. 1 John chapter 2 verse 6. So sana po sa atin dito ang iglesia ng Panginoon, Lord be willing, ay itatanim sa lugar na ito. Hindi po tayo nagtuturo ng health and wealth prosperity gospel. At sa mga nanonood, sana po ay rebuke po ito sa mga humahawak ng mga easy believism, health and wealth prosperity messages. Hindi po yan. Hindi yan ang description ng Christian life. They who endure to the end will be saved. 1 John chapter 2 verse 6. Ang sabi dito, ang nagsasabing siya ay nananatili sa kaniya ay nararapat ding lumakad gaya ng kaniyang paglakad. Lakad ang sinabi. Hindi po joyride. Hindi po joyride. Talagang lakad ang sinabi. At paano tayo lumakad? Gaya ng paglakad ni Jesus. At si Jesus ay nanalig sa kanyang Ama at nanampalataya sa kanyang Ama. Umaasa lamang si Jesus sa kanyang Ama. Tayo din ay umaasa lamang sa Panginoon sa ating paglalakad dito sa mundo papunta sa lupang pangako. Ang bagong langit at bagong lupa. Naglakad sila doon sa wilderness at kahit hindi naka-record sa Biblia, pero sa kanilang paglalakad sa wilderness, meron naman sigurong time na umulan. Meron naman sigurong time na umulan din doon. Meron ding time na sa kanilang paglalakad ay may snow din siguro, hindi ko alam. Wala. Lamig lang. Meron ding wet season, meron ding dry season. Ganon din dito sa mundo. Diba, in good times and in bad times, ang ating Panginoon ay nananatiling matapat. Nakuha po natin. At
naniniwala ako na sa paglalakad ng mga Israelites, bit-bit nila yung kanilang mga gamit, mga pasani nila, mga luggage. Bit-bit. Wala pong naglalakad doon na nagpa-passion show. Wala. Mula sa Ehipto papuntang lupang pangako, tayo din may cross tayo na papasanin. Pasanin daw natin ang ating cross. Mark chapter 8 verse 34 hanggang sa 38. Meron tayong mga cross na pinapasan. At ang cross na pinapasan ay hindi po mga karamdaman sa katawan, no? Hindi karamdaman ang sinasabi dito. Although ang mga Christian ay marunong mag-handle kung merong mga karamdaman na nararamdaman sa ating pangangatawan. For example, kung ang Christian ay magkaroon ng malubhang karamdaman, alam niya na mapayapa siya dahil ang lahat ay nasa Panginoon, hawak ng Panginoon. Pero ang sinasabi dito sa Mark chapter 8, verse 34 to 38, yung cross na papasali natin, hindi po ito tumutukoy sa mga physical na karamdaman. Tumutukoy po ito sa mga pagsubok dito sa mundo, lalong-lalo na sa may kinalaman sa ating pananampalataya. Mga persecutions. Nasabi dito, tinawag niya ang maraming tao, pati ang kaniyang mga alagad, at sa kanila'y sinabi, kung ang sino man ay nagnanais sumunod sa akin, siya ay tumanggi sa kaniyang sarili. Hindi talaga makasarili. Pasanin ang kaniyang krus at sumunod sa akin, sapagkat ang sino mang nagnanais iligtas ang kaniyang buhay ay mawawalan nito, at ang sino mang mawawalan ng kaniyang buhay dahil sa akin at sa Ebanghelyo ay maililigtas iyon. Sapagkat ano ang mapakinabang ng tao na makamtan ang buong sanlibutan at mapahamak ang kaniyang buhay? Sapagkat anong maibibigay ng tao na kapalit ng kaniyang buhay? Sapagkat ang sino mang ikinahihiya ako at ang aking mga salita at sa mapangalunya at makasalanang salinlahing ito ay ikahihiya rin naman ni siya ng anak ng tao pagdating niyang nasa kaluwalhatian ng kaniyang ama na kasama ng mga anghel, ng mga banal na anghel. So nakuha natin, meron tayong tumanggi, kumbaga i-deny natin ang ating self, kalimutan natin ang ating self, pasanin natin ang ating cross. Yung cross kasi at that time is capital punishment yun eh. Ang pagiging alagad ng Panginoon ay magpapasan tayo ng cross. Kasi sa mata ng mundo, talagang para na tayong pinatay nila eh. May mga pag-uusig dahil sa ating pagiging alagad ng ating Panginoong Jesucristo. Kung hindi man nila tayo pinapatay sa physical na katawan, pinapatay tayo sa bibig, sa mga persecutions, paninirang puri. It doesn't matter. It doesn't matter. So, yung mga Israelites, kinakailangan bit-bit nila yung kanilang mga pasanin sa kanilang paglalakbay. Tayo din, may cross tayong papasanin. At yung mga Israelites ay sama-sama silang naglakbay. Sama-sama silang naglakad. Wala pong lone ranger. Walang nagsasabing, sige, mauna na kayo. Rest muna ako dito. Hahabol na lang ako sa inyo. Pag makalakad na kayo ng 2,000 miles. Dito muna ako ha. Walang ganon. So, ibig sabihin, ang Christian life is not meant to be alone. Kasama talaga ng mga kapwa mananampalataya ang ating paglalakad. Nagpapalakasan tayo sa isa't isa. It's not meant to be alone. 2 Timothy chapter 2 verse 22. 2 Timothy chapter 2 verse 22. Kung meron pong nagtutulong-tulungan dito sa mundo, mga Christian yon. Ang mga Chekwang, nagtutulong-tulungan sila eh. Kasi ang kanilang motto, walang inchik daw na mahirap dito sa Pilipinas. Ang mga inchik, nagtutulong-tulungan yan sila. Kung merong inchik na naghihirap, hindi sila makakapayag. Hindi nyo ba alam yon? Hindi sila makakapayag. Naku, kung ganyan ang mga inchik, dapat ganyan din ang mga Christians. Ang sabi dito sa 2 Timothy chapter 2 verse 22. Sabi po dito, ngunit layuan mo, or takbuhan yan sa original Greek language, no? Ngunit takbuhan mo ang masasamang pagnanasa ng kabataan at sundin mo ang katuwiran, pananampalataya, pag-ibig at kapayapaan
kasama ng mga tumatawag sa Panginoon mula sa malinis na puso. So, ibig sabihin, the Christian life is not meant to be 2:22. alone. Ang sabi nga ng Galatians chapter 6 verse 1 hanggang sa 3, carry one another's burden. Tulungan daw ang isa't isa na pasanin ang mga balakid, mga burden. So, sa kalagitnaan ng mga panganib, sa kalagitnaan ng mga temptasyon, mga discouragement, kinakailangang maglakad tayo. Patuloy tayong maglakad, hindi pwedeng bumalik sa Ehipto. At kailangan patuloy tayong maglakad ng sama-sama. Hindi natin alam kung anong mangyayari bukas, pero ang Panginoon ang kasama natin, magtiwala tayo. So, this is the church. I am describing to you actually the biblical church life. Biblical church life. Kung ang church na itatanim dito sa Bella Vista ay church after God's own heart, this is the church. Hindi po tayo yung tipong nag-a-advertise sa ating sarili, kundi tayo ay naglalakad na umaasa lamang sa ating Panginoon. At tayo din ay humihikayat sa iba, mga hindi pa mananampalataya, na sumama sa paglakad dahil ang Ehipto po ay hinatulan na ng Diyos. The world is already judged by God. Pero sa kabila ng mga pagsubok sa ating paglalakad at paglalakbay, hindi po nagkulang ang Panginoon sa atin. Hindi po nagkulang ang Panginoon sa atin. Wala tayong tunay na dahilan na ma-discourage actually. May mga times na nadi-discourage tayo, pero ang ibig sabihin nun, napapagod lang tayo, kailangan lang mag-rest. Sino bang biblical character na na-depressed daw, na-discouraged daw, pero ang solusyon lang pala ay napagod lang pala yung kanyang katawan, pinatulog lang siya ng Panginoon? Sino? Si Elijah. Si Elijah. Oh. May mga kapatiran tayong para bang nanghihina sa totoo lang, wala tayong tunay na rason na ma-discourage kasi kasama natin ang Diyos eh. Kasama natin ang Diyos. Yung discouragement mo, yung depression mo, kapatid, baka naman ay kailangan mo lang magpahinga. Sa totoo lang, dahil your mind is occupied with so many things at napabayaan mo na ang kaluluwa mo. Active ka, busy ka sa gawain daw sa Panginoon, quote unquote, pero napabayaan ang kaluluwa mo, and then nanghihina ka, nadidepress ka. Kailangan mo munang magpahinga sandali, spend with the Lord in prayer, spend time in His presence, and then maka-bounce back ka na naman ulit. Wala talagang tunay na rason ng Christian na ma-discourage. Sapagkat pangatlong punto, ano yung pangatlong punto? Watch. Sabi sa Deuteronomy chapter 2 verse 7, binabantayan. Ang Panginoon ay nagmamasid. Hindi na siya nagmamasid, kundi kasama niya tayo. Sabi dito, 7. Kaniyang nalalaman. Huwag mong sabihin na, alam kaya ng Panginoon ang aking problema. Nalalaman ng Diyos eh. Kaniyang nalalaman ang iyong paglalakad dito sa malawak na ilang. Ang Panginoon mong Diyos ay nakasama mo nitong 40 taon at ikaw ay di kinulang ng anuman. So wala talaga tayong real reason to be discouraged because God is with us. Nandito tayo ngayon by divine appointment. Ephesians 1:11, kumbaga, God works everything according to the counsel of His will. Hindi tayo nandirito na parang tsansa lang, aksidente lang, hindi po, hindi. Kundi sa pagtalaga ng Panginoon kaya tayo nandirito. At ang comfort po natin is kasama natin ang Panginoon sa ating paglalakbay. The Lord is my shepherd, I shall not want. At nakaka-sympathize ang Panginoon sa ating mga weaknesses, sa ating mga kahinaan. Nakaka-sympathize po ang ating Panginoon. Hebrews chapter 4 verse 15. Hebrews chapter 4 verse 15. Sabi po dito, sapagkat tayo ay mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan. Isa na tinukso sa lahat ng mga paraan, gaya rin naman natin.
gayon may walang kasalanan. So, marunong makiramay ang ating Panginoon sa lahat ng ating kahinaan. God watches over us every moment. Ang Panginoon ay nagpo-provide, hindi daw tayo kinulang. Yan ang sinasabi sa ng ating teksto. So, ang tanong dito sa mga nawa po ay sa biyaya ng Panginoon tayong lahat ay makasama talaga sa church na bubuuin at naway magdagdag pa ang Panginoon na mga kalalakihan, magbunga mga tracts distribution every Saturday, mga evangelistic effort at lahat ng ating proactive measure na i-saturate ang lugar na ito sa mensahe ng Ebanghelyo. Kaya ang hamon po sa bawat isa sa atin, ano ba ang mundo para sa atin? Ang mundo para sa atin ay parang beach resort na nagre-relax tayo dito sa mundo, or ang mundo para sa atin ay isang malawak na disyerto, malawak na ilang? Ano ba ang mundo para sa atin? Isang desirable, attractive place, or isang disyerto na kinakailangang matawid natin papunta sa lupang pangako? So, pag-isipan po natin yan. Kasi kung tayo ay na-in-love sa mundong ito, kaaway tayo ng Diyos. Nasa James chapter 4 yan eh. Pakihanap ng verse kung mahanap ninyo. Nasa James chapter 4 yan. Kung tayo ay friend ng mundo, kaaway tayo ng Diyos. Kaya, mag-ingat po tayo. So, ano ba ang ginagawa natin dito sa mundo? Tayo ay nag-settle down. Ang mga Israelites ba doon sa disyerto ay nagpatayo ng bahay? James 4:4. James 4:4, pakibasa daw, Jeff. You adulteress says, do you not know that friendship with the world is hostility toward God? Oh. Therefore, whoever wishes to be a friend of the world makes himself an enemy of God. Friendship to the world is hostility towards God. Ang nagnanais daw na maging kaibigan ng mundo ay kaaway ng Diyos. Agoy ang mga churches na tumatanggap ng LGBTQ, QQ++, QRSTUV, WXYZ para lang tanggapin ang mundo. Nagiging kaaway ng Diyos. Naging kaaway ng Diyos. Gusto natin ng acceptability with the world. So ang tanong dito, ano bang ginagawa natin dito sa mundo? Nag-settle down tayo dito sa mundo, ibig sabihin ang ating puso ay dito talaga sa mundo. Ang mga Israelites, anong ginawa nila sa wilderness? Nagpatayo sila ng bahay doon? Or kailangang marating nila ang lupang pangako? So tayo din, ano bang ginagawa natin dito sa mundo? Nag-settle down tayo? Or naglalakbay tayo dito sa mundo? Naglalakad tayo dito sa mundo? Pag-isipan natin yan, mga kapatid, mga kaibigan. We dream of a church that is after God's own heart. Here in Bella Vista. We dream of Bella Vista Covenant Bible Church na lumalakad ayon sa kalooban ng Panginoon. Hebrews chapter 13 verse 5. Ito ang ating vision. Ito ang ating vision. Hebrews chapter 13 verse 5. Umiwas kayo sa pag-ibig sa salapi at kayo'y masiyahan na kung anong mayroon kayo, sapagkat sinabi niya, sa anumang paraan ay hindi kita iiwan o pababayaan man. Di ba malinaw, no? Umiwas daw tayo sa pag-ibig sa salapi. Masiyahan daw tayo sa kung anong meron tayo, dahil may pangako ang Diyos, hindi na tayo pabayaan o iiwanan man. Marami pong mga taong napalayo dahil umibig sa tira. Napalayo sa Panginoon. Tandaan po natin yan. Ipagkupitin siya sa atin ang ulan. Pero ang Panginoon naman ang nagpapagalaw sa ulan. So, it teaches us to be determined in listening to the proclamation of the Word of God. Good illustration. Sa ating paglalakad dito sa mundo, may time na maulan, mabagyo, may time na relax. Sa Panginoon man tayo umaasa. Okay, tayo po ay manalangin. Salamat po Diyos sa hapong ito, sa pagbubulay-bulay ng inyong salita. Nawa po ay
nakita ng bawat isa sa amin ang tunay na picture ng Christian life. Salamat po, Diyos. In Jesus' name we pray. Amen.